RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana, sa tuyang tamang oras, 5 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay, Weden Salvadora. An programang ini atod sa Indo ni Punong Barangay, Eduardo Di Maiwan, kan Perpetual Health, Iriga City. Siring man an oras na yan atod sa Indo ni Punong Barangay, Lito Tataro. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan, yaw na sa Iriga, ang John Motor Shop, Jones Motor Shop. Opo, Jones Motor Shop. Igwasindahan din mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nagaako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwasinda nin batikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch digdi sa Rinconada sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ansamong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City Police Office.
Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabwa, Camarines Sur. Montessori Children, House of Learning Incorporated, Nabwa Campus, care of Leia N. Romero, the principal. San Esteban, Nabwa, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress. Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa saindo po gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Patrona del Pico, Gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO PSA photocopy, Certificate
Certificate of Honorable Dismissal if transferee. Transcript of records if transferee. 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya si Ate Glenn, haliduman sa siyudad Canaga. Ate Glenn, go ahead. Ate Glenn?
Ate Glenn, go ahead. Mayo pa baga si Ate Glenn Subag ulog. Hello, Karondag Philip. Yes, go ahead. Nawara Philip ang monitor ko digdi sa cellphone ko data ka nadadangog. Na pangyayari. Yes, go ahead. Hello, nawara ba kasi monitor Philip? Go ahead na. Hello. Go ahead na tabi, Ate Glenn. Ay, napangyayari. Ay, naglalawag si Ate Glenn nadadangog ka na. On air ka na tabi, Ate Glenn. Go ahead. Go ahead na tabi, Ate Glenn. Hello? Yes, go ahead. Go ahead na tabi, Ate Glenn. Gamit ko ngunyan na Karondag Philip. Kumusta ang laog ko dyan? 5x5. Hello? 5x5. Anyway, location, kakaabot ko lang digdi sa venue kung saan gigibuhon ini pong press conference akan Bicol Press Club and National Press Club of the Philippines. Alas 9 na schedule, pero aram mo man Karondang Philip and Pinoy time, talagang expected yan na di man nakakapuunin eksaktong oras. Pero yaon na ang mga pag-iribata sa media, yaon na po ang mga opisyales kay ni pong Bicol Press Club and National Press Club of the Philippines kung saan napaka-bihirang pagkakataon ini na mangyari pero por medyo na-invelto sa siring na issue ini pong sa tuyang pag-iriba sa profesyon, although yaon siya sa ibang istasyon. Pero kan mga nainot na panahon, mga magkakaribanan man lang baga kita kay ni Philip, ni Joris. Aram mo man itong istorya kung paano ta nagabot sa punto na siya bagaan dako po na arestuhon, musasan, and ikulong ni nagkapirang aldaw. Sangon niya nakapiyansa na siya. Pero yaon ang grabing kumbaga trauma na namatayan or medyo lang sa sinasabi na pagbalga sa Data Privacy Act. Kung saan sinasabi na nakomentar ka ini dyan sa PNP station kan syudad kan Iriga. Presente na digdi Karondang Philip si Attorney Michael Marpuri saro ining volunteer lawyer kan Bicol Press Club. May kaulay lang kaya? Lat muna, may kaulay lang. Oh, halabaon an ko yan. Interview. Yan digdi si Roel, ang tutuyang amigo. Roel Saldico. And syempre, ang ibang miyembros kan media, si Bador Atchan, makaulay niya ito, ini pong si Attorney Michael Marpuri. And syempre, itong pinaka-importante, Karondang Philip, inibagang mga testimonya na ipapaabot ninda. Syempre, ini pong si Lydia Bueno, ang presidente ng National Press Club, pero via Zoom, ang sa iya pong testimonya at siyan, maantabayanan niya to. And ang iba pa na mga pwedeng magataram. And koreksyon kan na pangyayaring ini, ano ang sa indang masasabi, ano ang hinadrangay, orog na po kan Bicol Press Club, kan KBP, Kamsur Chapter, and syempre, kay ni pong National Press Club. Ano talaga ang sa inda pong sentimiento, dapat po sa bagay na ini na naimbuelto ang sa tuya pong tugang sa profesyon. Kaya sa ngunyan, dakol nga ni ang mga nagsasabi na ang media katuwang kan na Philippine National Police sa mga programa ninda, sa mga activities ninda, sa ngunyan, mandatory witness,
dahil pwedeng mawara ang media. Pero pag-abot sa arog kaya na punto, ano pa, dahil man lang kaigwanin na konsiderasyon, kung igwanin kasaklan na nakomit or nabalga itong sa tuyang pag-iriba. Gabos pa kang bagay na pag-uulayan, kung naghagad naman ng dispensa, ano pa dahil ikonsiderar. Kaya yung inian ang tabayanan niya to karondang Philip ang mangyayari sa ngunyan, pero tibador at siyan pa makapag-start formally ini pong aktibidad digdi po sa Syudad Canaga. Pinaghahalat-halat lang ito mga nanunungdan, and syempre ang iba pang pag-iriba sa profesyon na expected na mag-atindir kay ini pong mangyayari ngunyan. At syempre nakasalalay digdi sa tuya pong profesyon sa broadcast, and syempre anuan sa tuya mga dapat girumdumon. Tanganing day po mautro ang siring pong pangyayari na kinaimbaltuhan kan sa tuya pong tugang sa profesyon. Karandang Philip, yan muna ang sitwasyon digdi sa location, and syempre yan na digdi ang mga kabuhan kan Bicol Press Club, Tibaad Aberdaw. Siripon ko daw kung okay na sa attorney, may kaulay pa. After kayan talagang babantayan ko na kita naan magsunod para makuha ko man ini pong pwedeng maipabot sa tuya ni Attorney Michael Marapuri, and volunteer lawyer kan Bicol Press Club. Yan muna karandang Philip ang sa tuyang informasyon gikan digdi sa location sa sarong malipot na lugar, midbit na hotel digdi po sa Syudad Canaga. Gikan sa kinakamugtakan ta sa mga oras na ini para po sa RPN Radyo Ronda Iriga, Glenn Dabiaris reporting. Bicol Connection Report. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon hali dyan sa Syudad Canaga in connection ka na gigibuhon na press conference kan Bicol Press Club asin man kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines-Sur Chapter. Talagang kumbaga dapat daiman pinag-arog ka ito sa tuyang mga pag-iriba sa profesyon na pinag-ramalan tulos kan Iriga City Philippine National Police na garo ang nagluluwas daog pa kriminal tay pinosas. Sabi nga ni kan iba, overkill ang pinagagibo sa tuyang pag-iriba na si Jores Pajares. Kaya bahala na po kayo ni ang korte saka kung ano ang magiging desisyon kan korte dapit sa bagay na ini duman sa iyang nabayular. And siyempre iba man ang stand kan KBP Camarines-Sur Chapter saka ang grupo kan Bicol Press Club. Siyempre pinag-didinunsyar ang arog kayning mga gibo kan PNP. Sa parte kan media, kumbaga trabaho sa naman. So pinag-gigibo ni Jores Pajares kundi nag-abot sa puntong na may day pagkakairintindihan talaga na PNP saka na mga miyembros ka na media. Pag abot niya pa, naglaog ang background. Gayan pag-asa kan nasyon. Kaya kumbaga dapat daiman tulos pinatawanin arog kay itong kastigo sa tuyang pag-iriba. Paano pa magkakaigwanin maray na iribahan ang miyembros kan media saka ang Philippine National Police kung arog kayo ni.
Oy, gwa pala na pinagasagibong mushroom production. Doon kay Mrs. Maricel Yurin, simpleng Mrs. na nahilig sa mushroom growing, as in ngunyan iyo ang nagkikita na sa iyang kabuhayan. Siya ang nanggana sa mga produkto ng Young Farmers Challenge winners, as in Kadiwa Partners. Ginagabida man ini sa 6th Bicol Agri Summit. PRDP 1 Plan Mid-Year Assessment. As in man NMIS nagsagibo nin Heightened Enforcement Awareness Seminar para sa mga LGUs. Deputized man meat inspectors. Sa maabot man pala na Domingo, kung di ako napapasala, mabisita man si Arsobispo Rolando Teruna, na Arsobispo ka na Cáceres, dyan po sa Our Lady of Miraculous Medal Pares, dyan po sa Santiago, digdi po Ciudad Canirga. Kumusta ki Reverend Father Juben Boboy Abanyo, na Kora Paroko ka na sinambit ng parokya. Siyempre, kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar, ang Kora Paroko man ka na Our Lady of Fatima Pares, na nakabasi dyan sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Canirga. Saro sa pinag-aabangan ngunyan ang mga magiging aktibidades. Tuman sa Ciudad Canaga in connection kan Peña Francia Festival. Po, siribot-sibot na naman ang mga eskwelahan sa eskwelahan pampubliko digdi po sa tuyang lugar sa probinsya kan Camarines Sur and Seringman digdi sa Ciudad Canirga sa pagpalinig kan mga eskwelahan inian formal na pagbubukas kan brigada eskwela. Kumbaga itong mga teachers saka itong mga parents marayaon po sa manlain-lain na eskwelahan ka na syudad. Siyempre malibot-libot man si School Division Superintendent Manny D. Guzman, na dapat but-buto na ang money itong PBB kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Kasagkod ngunyan dakul pagiraray an day subot nakaka-resibi kan PBB. Maray gayod kun iyonan maghiro si Vice President Sara Duterte an DepEd Secretary. Kumbaga iyo man inan kaguranan kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan digdi po sa satuyang nasyon maging pribado.
sa pinaguhurot baga ni Vice President Inday Sara itong intelligence fund para subot sa Department of Education. Tulo sa mga miyembro ka na Philippine Navy na sakay ka na barkong Pilipinas na biktima ka na pambubomba ka na water cannon kan China Coast Guard sa West Philippine Sea. Nagsabi na kansendang mga nagin o sa indang pinagdanas sa insidenteng ini. Igon sa Sainda dahilan sa nasambit ng pag-atake kan China sa barko kan sa tuyang nasyon. Iyon naraot ang mga kargamento kan sa indang daradara para sa resupplying mission kuta. Ini sa mga soldados na nakadeploy duman sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Mo pakorupsitan ng tubig ang Coast Guard kan Pilipinas. Ito si mga parasira pinakupsitan man kan Coast Guard kan China in tubig. Ini man na China mahilig magparapakupsit ng tubig sa mga Pilipino. Kasabay man ka na pag-obserbar ka na site saving month ngunyan na bulan na Agosto pinagrumduman kan Department of Health Bicol sa publiko ang nagkapira sa mga lakdang para mapangatamanan ang saludkan sa tuyang mga mata. Sigun man sa ahensya dapat subot ugalion ang pagkakanin mga prutas at gulay na mayaman sa vitamin A. Arog kan kamuti, karabasa, carrots, asin na pagtataunin tamang pagpahingalo sa mata. Dahil pangana nin cellphone. Kung minsan nagkakaduroling nan mga kaakian sa cellphone pati gurang. Ipinagrumduman kan ahensya na sagkod na pwede bawasan ang pagbabad sa gadget. So sabi ko na. Partikular sa mga cellphone sa pag-atubang sa mga computer screen. Ana site saving month iyo ana taunan na pinag-oobserbaran tuyong bulan na Agosto sa kamauutan na maipagrumdum sa publiko ang kahalagahan kana pangangataman sa mata. Asin ang pagpapagrumduman sa kahalagahan kan pagiging organ donor. Masakit na ipagribay sa imong mata. Ngunyan mga hoben pa po. Maluya na ang paghiling. Nagsasaralming na. Garo ng mga parasumbiling. Dan salming kan para sumbiling iba man. Pinag-i-improvise an salming kan mga para sumbiling na dahi malaugan sa indang mata. Pagyaon sa irarom ka na tubig. An aram kong nagpaparataon ni na salming libre dyan sa Banuan kan na Nabwa. Konsal Manulog sa Luzon. Tapos papalibre nin dental check-up. Dental check-up. Bira. Medical check-up sa mata. Pag
dental sa ngipon yan. Maray man libre dyan sa Banuan kan buhi. Si Dr. Ramon Nonato sa kasi Kagawad Bilya Nonato. Libre gabot. Tapos sige ang discount. Di sa Iriga, mayo lamang nagpapalibring kagawad Sabi kan iba puro sa napaanod. Mga kagawad kaya sa Iriga, an iba bako man mga doktor. Sa Iriga talaga mayo akong nakunya na doktor na kagawad o kaya dentista. Minsan nakakalamang man kung igwang kagawad na dentista o doktor ta pwedeng magpalibre nin check-up. Yaon ka sa Iriga, kumbaga doktor sana sa mga ordinansa. Madadago sa Lunes itong pantulong aldaw na legislative inquiry kana sanggunang panlungsod po kan Iriga. Kasaro ini sa pig-aabangan kan mga Irigenyo. Inaabangan si Madel Berosa na maghampang na dyan sa sanggunang panlungsod sa kasi dating City Treasurer Jin Bonggon. Nanganing magpaliwanag subuot duman sa maanumaliyang mga transaksyon kan panahon. Alkaldiyo pa si Mayor, ex-Mayor Madel Alpilor. Sabi ni Attorney Nonoy Waperina na City Administrator, ngaya kunyan isabi sana so katotohanan. Minsan kaya nagsasabi nin katotohanan. Dakol ang konsumisyon sa buhay. Makulog sa buot ang katotohanan minsan. Pag napapatamaan, liwat man na pinagbukasan sa publiko ang National Museum of the Philippines o NMP Bicol matapos ang nagkapirang bulan na pagsasara dahilan sa pag-alboruto kan Bulkan Mayun. Basado sa surat na ipinaluwas kan pamayuhan kan NMP Bicol sa indang social media page kon mga aldaw na Martes sin Domingo bukas ang museo pon alas 9 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Welcome man subuot sa museo ang mga pre-guided tours magin ang mga walk-in tourists na gustong mapahiwas ang kaaraman dapit sa unique natural historic region. Makukuaman ang NMP Bicol sa gilid kan Kagsawa Church Rowens sa barangay Busay, Banuan kan Daraga sa probinsya kan Albay.
Bueno, nasa linya giraray si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Yes, po. Go Hello? ahead, Tabi, Ate Glenn. Go ahead, Tabi, Ate Glenn. Karandang Philip. Dahil tara para haluyon, yaon, katayid ko na ta any moment from now, may start na po ining aktibidad. Yaon, katayid ko si Attorney Michael Marpuri. Siyempre, sa kuyan siya, taga-irigaman ini Karandang Philip. Baka nga ni sabat-sabat mo siya. Hiling-hiling mo si Attorney. Hello? Hello? Wala. Hello, Philip. Go ahead. Philip. Philip. Yes, go ahead, Tabi, Ate Glenn. Good morning. Okay. Live po kita unyan sa RPN, Radyo Ronda Iriga. Matao siya, mapabot siya kan sa iyang statement at siyan Karondang Philip in connection kay ini nga pangyayaring ini. So, yaon na po. May start na kaya paanong tanaan pagkatataon. Ayan po sa Attorney Michael Marpuri. Live po kita ngunyan, Attorney, sa RPN, DCKI Iriga. Kay banan po si Philip Barasi na ang samuyang anchor. So, siguro po, start na kita. Ano pa sa imo pong, kumbaga, sentimiento and pwede pong masabi, may pabot po sa mga nagantabay sa tuya. Taini po talagang hasang niyang pinag-uulayan ano niya ini sa tuya pong pag-iriba na si Joris. So ano pa sa imo pong sentimiento dapat po sa bagay ni sir? Ay, sir, good morning, Sir Philip. Good morning po, sir. Ay, baga. Sige lang po, buhay na wala siya. Ay, sir, good morning. Ang partisipasyon na po rin yung pagkaan as a member ng Bicol Press Club and dati mo pong taga-media, matao po kita din sa tuyang sentimiento. Ano po, particularly ang sentimiento kan Bicol Press Club sa nangyari pong ining pag-aresto kay Juris Pajares na mientras na nagigibukan sa iyang trabaho. Ano po, pinag-aresto as in pinagkasuhan, kasong kriminal. He was arrested inside the police station of Iriga City like a common criminal. No, garo common na criminal ang tratamiento sa iyo duman. Ito po ang pigdidik kaita. And ang sabi po, there is an alleged violation of the data privacy law. No, may violation na po kan data privacy law ning ulitan nagkuada ning mga personal information sa blatter. Iba man po ang sa tuyang posisyon. Iba po sa tuyang paninindugan diyan. As in fact, there is an exemption under the law when the data being processed is for journalistic purposes. Ano po? Kung journalistic purposes po ang paggagamitan, that is exempted under the data privacy law. Okay. Ano po? Ayan po ang sa tuyang pinagdideclare dyan. And we will discuss that later on. Ano po? And on the premise na ang pulis at saka media ay magkakibat, garo mag-ago, partners. Anong nangyari? Ayan po ang sa tuyang, itutukartang mo niya na pagkaaga. We will wait for the statement will be read by the Public Information Officer of the BPC para po malinawan ang publiko asin ang kagabsan manungod po sa sa bagay niyo. Yes, so attorney, abangan po niya mo yan. And siguro po para sa kompletong detalye at siya na ang tabayanan niya about to start na po. Yes. Thank you very much po, attorney. Thank you. Okay, hello, Philip. Wala talaga na. Tabi Karandang Philip. So mas magayon monitor digdi sa cellphone dahil nawawara. Diyan kita nagdadangog. Pati itong kaulay sa attorney pinagdadangog ang cellphone. Okay, wara ka na naman dahil taga-madangog. Okay. So Karandang Philip yan muna ang sitwasyon. Gikan digdi sa location.
sa Ciudad Canaga with Attorney Michael Marpuri sa Roman pong taga-Iriga. Ang tabayanan po ang mangyayari na mga statement ninja na ipapaabot puro atyan. Ikan this location kay banan po ang mga miyembros, mga opisyales, members kan Bicol Press Club, KBP Kamsur, ini man po si Glenda Capalos Biyares sa reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Ciudad Canaga nakaulay si Attorney Michael Marpuri an saro sa mga pag-iriba man niya to sa media sa Bicol Press Club. Basahon ko lang po ining manunod man sa ipinaluwas man kan Camarines Sur Police Provincial Office dapit sa kontrobersyal na pagkakaaresto sa pagkakakulong kay Joris Pajares na zarong media man digdi po sa Ciudad Can Iriga. Go ahead, Giraray Tabi, Ate Glenn. Yes, go ahead. Go ahead, Tabi. Mapuon na ining press conference. I-ano ko na lang sa speaker ining cellphone niya to para maantabayanan kan sa tuya po mga listeners ang mangyayari kung yan pong aldaw. Pero harayo pa ni speaker na Ate Glenn. Okay, good morning po sa Gabos na nag-iyakan po niyan sa pinaakot na press conference. Kasi po, may bata pa po yung opisyal ng Bicol Press Club. At din po ang National Press Club po sa Metro Manila. At din po, nagpasalamat po kita sa Villa Cáceres Hotel sa pagi po kamabuot na may sadirin si Robert. So hindi ka po live sa Bicol Press Club sa Facebook page. Kita po pinagsayin mo kasan po kan kadaklan pong mga registration as in po mga Facebook page po kan ibang mga media outlet po. Kaya banan na po tabi mo niyan digdi ang mga opisyal sila po mga opisyal na alikalbay paabot na po sila. So kami po Bicol Press Club, print, radio, and TV. Yan po niyan pati yung mga kaibahan opisyal si Ma'am Antoinette Eduardo from GNN TV. Kaibahan na po si Peter Incisa alit po sa Albay. Idol and people, with Nara, around the television. People Press Club. So, kami po, ulo po na Bicol Club, radio, Michael, ano po, yung kita niya, Ripon, ni pong magpailing po sa itong grupo na pagtawag po ng simpatya si Joris Pajares o ang saya pong pangalan na Jose aka Joris Pajares kang radyo natin Iriga City
na kung saan po kang Agosto 2, alas 8 ng pagkaada, doon po sa Iriga City Police Station na sila pong nakaganin tigit na problema, doon po sa senda pong Chief of Police. Kaibahan naman po niyan si Mindy Machado, ang official ng Bicol Press Club. Sir, Bicol tayo sinasabi. Ini po ang official na pahayag o statement po ng Bicol Press Club na pinagpuriunan po ng gabos ng mga opisyalis sa Intira pong Kabikulan. Kasi po ang mga iba't ibang mga chapter sa Intira dito. So, bago pabasahon, magpasalamat po yung niyan, si Sir Ocas Menda ng DBS, Sir, Pagbumbu Radio, Ma'am, si Kapitan, si Chuka Gimbal, OPFM, ang DWIC, Idol FM, si Richard Lucilio, and si Jiga Abogao, and salamat po si Lina Biag. So, hali po sa area. So, para masahan na sabi ang official statement ng patuloy akong PIO ng Bicol Press Club, ang spokesperson ng Bicol Press Club, si Mr. Paul Santos ng PWS. Morning, everyone. Uwi po ang statement of the Bicol Press Club and Council Press Club. We, the Bicol Press Club or BPC and Council Press Club or CSPC, hereby issue a statement in strong condemnation to aggressive behavior displayed by personnel of Iriga City PNP, specifically Police Lieutenant Colonel Ralph Joseph Oida, towards Mr. Jose Rizal Joris Pajares during a recent incident which transpired on August 2, 2023, that raised serious concerns about the abuse of authority and the infringement upon the rights of the media to carry out their duties without fear of intimidation or harassment. At PPC and CSPC, we firmly believe in the crucial role that media professionals play in upholding the principles of transparency, accountability, and the safeguarding of civil liberties. It is disheartening to witness an incident where a dedicated media personality such as Mr. Pajares was subjected to undue aggression up to his arrest and detention, and eventually filing case for alleged violation of Data Privacy Act while performing his duty to inform the public. The incident paints a troubling picture of an officer overstepping a boundary of their authority. Such behavior not only undermines the integrity of the law enforcement, but also jeopardizes the public's trust in the guardians of our safety and security. We commend the media personality for their professionalism and resilience in the face of this unjust treatment. Their commitment to the truth and dissemination of timely and accurate information remains unwavering despite of the challenges they have encountered. We call upon the PNP hierarchy, the Presidential Task Force on Media Affairs, and other concerned authorities to conduct a thorough and impartial investigation into the incident, holding the involved police officer or officers accountable for their actions, and come up with remedial measures to avoid repetition of the same. The incident serves as a stark reminder of the importance of fostering a relationship of mutual respect and cooperation between the media and the Philippine National Police. A free between the media or a free and vibrant press is essential for the democratic society, and any attempts to obstruct or intimidate media professionals are an affront to our values or to the values we hold dear. As we await the results of the investigation, we reaffirm our commitment to upholding the principles of responsible journalism and advocating for the protection of journalists' rights. We stand in solidarity with Mr. Joris Pajares and all media professionals who strive to bring truth to light, often in challenging circumstances. In closing,
We urge for a swift and just resolution to this incident, with the hope that it will serve as an opportunity for introspection and improvement within the law enforcement community. Our dedication to an open and informed society remains unwavering, and we will continue to report fearlessly on issues on public interest. Thank you. Okay, thank you, Paul Santos. Kuya kong spokesperson ng Bicol Press Club. Sumunod sa katabi ang statement hali po sa Presidente ng National Press Club of the Philippines, Pinagdala Manila. Pinagdala po ang mensahe sa tuya po sa Bicol Press Club. Basahan ko graray ang spokesperson ng Bicol Press Club, si Paul Santos. Okay. So yan po ang official statement from Ma'am Lydia Puelo, ang President ng National Press Club of the Philippines. We need to respect the fundamental human right of the privacy of communication. As media men, we are just doing our job. But we need to consider the law, the Data Privacy Act, in particular relating to the case of Mr. Joe Pajares. Walang masama na humingi ng pahintulot sa sino mang otoridad. Huwag din nating abusuin ang ating karapatan at kalayaan sa pamamahayag. Take note, we need to consider the rights of innocent persons, either victims or suspects. Also, media men must be aware and knowledgeable of their duties and responsibilities as journalists. Okay, thank you. So yan po, ang statement naman po ang ni Ma'am Lydia Bueno, ang presidente po ng National Press Club. So, sa mga gusto kong mag-apot tabi sa grupo at yung ni Marpuri, Michael Marpuri, at ito yung volunteer ko na abogado. So, bukas po na ito kung mga gusto mag-apot. At yun po, itatanong mo na ang anong magsasabi ng ng abogado na nagtanong sa tuya, dati mang pong Bombo Radio, attorney. Okay. Maraming naga po sa Gabos. Well, nagkakatari po kita ngayon na pagkaaga because of this incident involving Mr. Juris Pajares. Allegedly, habang na pong naghihiling ng blatter book ng Iriga City Police Office, he was accosted and brought to the prosecutor's office for inquest. He was accosted, he was arrested in flagrante. Ang istorya po sa tuya, and according to official record, he was arrested right then and there while in the possession of the blatter book, allegedly for violation of the data privacy law. Per the latest information po sa tuyan na po, siya po ay pinasuhan na po sa Iriga City Police Office, Prosecutor's Office, and the case is now under preliminary investigation. Ano po, pinagtutukar na po. Nire-require na lang po si Mr. Juris Pajares na mag-submit yan sa iyang counter affidavit, ngayon pong ma-resolve ang piskalya ang kaso na pinagsangat po sa laban sa iya, which is for violation of data privacy law. Now, ano po ang i-decry ang Bicol Press Club, and more particularly, ang natuya pong pag-diriba? Well, bakuma pong sikreto, ano po, sa tapos na yaong bikini niya na daw, ang paghiling po sa blatter book is common na trabaho kang media. And under the law, under Republic Act number 10173, if I'm not mistaken, data process that is used for journalistic, literary, and artistic purposes, the law shall not apply. Malinawon po yan sa batas. So, may balancing of interest po din
On the other hand, the privacy, as initiated, the policy on privacy as initiated under Republic of Act 10173. And on the other is the exemption provided for under the law. And yet another, ito pong pag-ibo sa naman ng trabaho ni Juris, siya po yan din sa police office. Ang saro pa naman is that he was arrested like a common criminal while inside the police station. Now, procedurally, procedural infirmities aside, while we acknowledge some, procedural aspects of the case na may let us accept it na may nasunod po na ano doon. As in fact, his continued detention for 3 days was by virtue of a waiver of Article 125 of the Revised Penal Code. Yan po ang ano natin doon. Ang problema na lang natin ngayon, whether or not may kriminal nagawa si Mr. Pajares sa kanyang ginawa doon sa police station. And para lang po sa Karaman ng Boss, I am not yet the lawyer for Mr. Pajares. Ang nagtabang po sa iya duman sa Iriga during the inquest proceedings was the public attorney's office. No, he was competently represented by a lawyer during the inquest proceedings. That is why he was able to make a waiver of the Article 125 of the Revised Penal Code. So sa kanya po, naghahalap na lang po mag-give po ng counter affidavit. Kaulay ko po si handling lawyer sa Iliga. Ang sabi niya po sa kuya, classmate ko man po ang nagkakapot na lawyer ko man. Ang sabi niya po sa kuya, naghahalap na lang siyang magduman si Mr. Pajares sa opisina ninda. Kangaling mag-give na po ang counter affidavit. Pag nag-give niya na po si counter affidavit and isinabit na po sa fiscal, mahalat po kita kan resolution ng fiscal. Kung may probable cause, i-diretso po ang kaso sa korte and kung may probable cause, i-dismiss na po altogether ng fiscal ang kaso na ito. So we are here on a voluntary basis because we were asked, our assistants, we were sought for and asked, requested, ang pasilita po natin sa thank you. Salamat po, sir. Sa mga opisyalis po ng Table of Club, welcome sa pagpunta natin with Mr. Nelson Bulalakaw, Alipatan Tao, sir. Gaya na sabi ng bigit na ano yung hali mismo ipaabot yung pang-sarili ng opisyalis. Pero ito po siguro si Mr. Vidara. Halos taon naman may prita sa mga mag-flapper kung pagkatugan kalitan ka ng isang Thank you very much, Mr. President. Maraming aga. Good morning. Kamusta na pagkadalan sa tanong. Tama po yan. Naging haroon po kong personality kan PNP Press Call. Tawid ng panahon, kaya naging si Brad. Tapos, kapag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 
Dinaga, nasa na sa Philippines Audit. Pero siguro masunod-sunod dito ako ito ko na ito ang pinangaraw ngayon mga insidente. Naging marami ito sa mga counterparts na community relations with PI at PI. Ngunit po, being the performance officer of the Camarines Chapter, Legal Press Club, ang pagkinig doon sa natalya ko sa mga pagkilima. Po, sa mga pagkilima pa sa field, sabi nga nagkasabi na term ang puro people just mag-irala. In time, maging maraming approach, tamang approach, mga newsmaker, ang itong bayan itang mga problema na pwede mag-break mag-encounter siguro. So, ang salamat po kaya na pag-iramot ko po sa pwede. Thank you very much. Ito po si Sir Breaker na kita, kaya ito po last time.
Marinaga po sa boss, ni Attorney Mapon. Sa karyagan po na practice ng media, buto po halos ang dito po ay PNP, sila Sir Edwin, sa karagay po dyan. Being a media practitioner, dapat gamit ang ibang iraray kung ano po si the best na pagsisiyan na pagkakautan po sa counterpart na po dyan po sa PNP. And kami po bilang officers and people press club, we encourage to sarap na members po and among the media practitioners na iyaw po sa ibang mga organizations na kahit wala kang po nilaray si pag-hospital at pag-tao ni pag-siya pagka ma-access po kita lalo-lalo na po hindi po yung information sa loob po ang PNP. And kami po nagkakasararo yan po sa Eastern Ini para ma-protect po si Direction para naman sa pang-access ng information bilang mga media batch. Yun po. Thank you. This Marina Aga po. Ako po si Antoinette Adorno. Noon yan, siguro nasa 2 years po ako sa media. Sundan ko man po ito, sabi nila magtawin ko si Tia. Tama po ito. Ang sarap na po hinahagad ka. Siguro sa PNP, ngayon kumbaga yung kaso ni Sir Joey. Sinabi naman niya ito sa statement, sabi naman ni attorney, nagarong igwanin na ibang manatratang yan ito, pero medyo sobra man itong naging itong naging action. Siguro ang tutulog naman po dito, apart from itong magtawid ko ni Tia, dahil na yan, nagsisigil lang ulit ka din. Pero siguro hindi naman ang media bilang kasunod. Kasunod po kita. Sabihin ka na ngunyan siya ang ongoing si kaso, habot na magtukar mo na yung dawa manunungod sa kaso, kunigwa manilig kayo lahat. Pero siguro ang media bilang kasurugan na PNP, ito lang pong naging aksyon. Iba at igwa manin na pwedeng pakiulay, igwa manin na mas maray na pag-handle, duwan sa kaibahan pa sa media. Siguro yung man lang po yan ang tutulog sa bilang sarwan kong miyembro sa media, mutual respect between the PNP and media. Kami po sa media, siguro ako bilang sarong media practitioner, ipopromesa pa man po yan na sa paagi kayo yung nangyari sa inyo. May nagkanurodan man po ang media sa paagi kayo. Magkaon yung proper courtesy and probably study more the law. May nanurodan po dyan ang media. So sa paagi kayo, paarang, kung yan ang kaipuhan. Pero siguro sa PNP man po pangapodan naman po. Trataron naman po ang media, nakasuro, bako po kami nito kalaban, suro po nito kami sa pagtaon ng mga necessary, reliable information to the public. So yan lang po ang agad ni mutual respect between the PNP and media. Check po, I think, actually, uwi na ko doon ng team ng Philip na dapat may mutual respect ang kada karoon. Actually, tawag ako ang PNP and ang Korte PIA talagang kinikibo ko yan. Last time may nagsabi karong official. Kami nga sa PNP, ang police station karong niyan. Even sa kuya ko sa mga radio station once na may mag-siya na bisita, kahit po may mag-Korte PIA magpapano. So, yun ang dapat ang ibulong. Sa part naman kang PNP, siguro advice ko lang din, kung may mga direktiba, bagong direktiba, or ano man ang mga katutuan, dapat well-informed din kita, lalong-lalong sa media. For example, ako kung sinasabi na issue, iba na niya yung Data Privacy Act, ito rin na naman na araw yan, pero kita kaya actually, nag-impitan na tuod, na pag makaumpareta sa police blatter baga, talagang na-direct naman lang kita kuminsan. So, yun lang yan. Mutual respect and dapat well-informed siya pagdating sa mga new directives kaya or ano man ang mga guidelines na papasunod na lalo na kanila Philippine National Police. Thank you. Thank you, sir. Sunod sabi, official pa kami dito sa station. That's all. Sige. Pili ko, yung sabi,
Pero sa Pulalakaw, dahil iba po sa Albay, nagbiyahe po po halos 2 oras. Okay lang, sige po. Okay, good morning. Ako i-share ko lang, kasi ako, I want to palit ng Pola from 1997 hanggang 2018. Kaya po, sa mga naging pinusok niya, General, dahil lang ako dyan namin active sa OLA after the General Abner Suwal, Tony Gadiola. Pero from General, yung mga RD na naino, in fact, ang award ko nga, yung pag-iawag ko sa Pupuko, ay inurat kong award dyan sa PNP. Ano ba, nagkaralampag na naman sa ng pag-iyo. Pero I never attended any award yung mag-release. Kaya ako nag-appear. And I never remember of any expo sa OLA. Pero may akong tulo-tulo lang. Why? Because, mag-igawa namin na organization kasi, alam mo na, may doctrine, gani, ano yan. But let's concentrate to sa kaso ni Pusaritan. Kaya din yung Pusaritan. Pare. Ano, hospital. Nagsigalpa lang kasi ako kasi ako hindi para maunggado. Alam ko sa tuwing po. I have so many friends lawyers, even chief of police. You know, may pagkasama before I go in Naga, I talked to senior officer batch 2006 of PNPA. Under class niya, TOB. Ito na pagnaranan. Sa tingin ko, kung sa kaso, in fact, ako kasi, mga 1 to 2 years ako sa namin. Sa Ligaspi, almost mga 18 years ako sa Pupo Radio. Ang talakaran sa police station, we can go there, siyempre, kadaklan kasi informa ng Pupo Police, which they are big reporter in the area. So may pangaran ng desk officer at Pupo Police, sige ang magpuka niya yung data report. So, every day, magkasurukan na ako ni Maragkat, magkapareliwan ako ni Pangok, di ba? Pag-iawag sa police station, ito, kung yung anong kaso naman, RMN, doon aragawan niya ng police barrier. Di ba? Alibahan niya, pagkatarakot, yaw niya si Kwatapan na kung nahiyaw, di ba sa kaso nag-report. Hindi na ako naka-experience na nag-ihingan ng blatter, data privacy violation. So, medyo kakaiba yun. And 98% na nakaurong kong mga police officer, nagtutubod din parehas na pagtubod ko, non-blocker is a public document. Wala ka man na napagduman, nag-click ka lang duman. Ang tingin-isip ka man, ano man na nagduman sa blocker na bumindang i-filing? Ito lang ang tingin-isip ko, pinabot ko sa mga taga-irigang media, si Pierre Flor, si Glenda, si Gideon na Rosales, dahil kasi hindi aram din anong bawang ng blocker. Ito ang medyo dapat dinawang garin mo. Ano ang blocker na muli na i-filing? Pero po mga kugang, siguro, ang iba rin dito, kapag sulit sa Naga 50 yan, I will get the baby si Israel. And then, yung isa sa yung big training. Ano naman ang bawal baga sa mga bareta, di ba? Yung mga minor rape cases, dahil talaga pinangaranan niya, except kung nagalan sa minor, pinangaranan, bisan sa mga bubuy, o lalakit na bareta, ano naman ang mga bawal? And yan ang mga kaso niyan, separated yan sa WCPD protection din. Hindi mo talaga yan hindi ko ano. Except kung talagang amigo mo sa WCPD, makukawa mo yan ha. Hindi isang yan sa Itiga. Kaya sa kung natataaron ka sa operation ng Tipo Police, despite sa sabi nga nila mga taga-radio natin, dahil kung nabukla na so, may report sa loob ng later. Iniling lang so police pattern, dahil man-report. Kasi pag-abot naman, ako na medyo nasa-iba na rin magkakarit na, din kinasuhan. So, in 5 times siguro, sa Kampolan, ako mga 2 years na ginagalaw sa ulan. Aram niya ni Manu, kabayan. Ako kasi pagday ko ako ganyan, medyo manuloy ang pagtutog ko sa RB, kaya ako maglang sa opisina. Oo. Kasi si Tony Gadiola, ang putuloy ko si Tony, ang bibitinaga, ako ang bantay ng dinibuhan headquarter ng PSP, ang quarter ng RB. Bago binito itong karantahan duman, ako ang nagbabantay yan. Maski si Arnel Escobar, si General.
Hindi, mga maraining mga RD, hindi mga bago ko yan kasi, majority ng media, hanggang doon lang ipalok. Hindi na po sa inyo, pero sa inyo ang nakagawa na sa official RD. O, wala. O, at parehas kita. Pag nagdala mo yan sa una, hanggang doon lang ipalok. Kahito, ang mga tagalaga, natin yung kwenta, mga luwagpan, tulugpan, ang gusto mo yan sa pag-budget ng RD. Madumang ka na lang sa opisina, nakuha ka ng visitor seat yaman, ano ang buyo mo kay RD? Bisa yun, ang buyo mo, ang gasolina. O, hindi ka nagpapahumad ka ng gasolina. Ngayon, dahil ka na nakadirect sa RD, nag-phone lang ka ng pandemic, alam medyo lang sa igualing kang ang media ng PNP. Ini, adaklan ng mga ginaray mo yan, mga naabangan ko yan dyan, bago mga nag-start ang mga rambuso. And yung may kakaiba mo niyan sa PNP, kapag may gusto isarago, ay tama na po sa pang-waiting standby. Alam, kasi mga kong mo niya, mga yaon dumaan, pigaalangan nila, sa hindi ko paparekta, ang media sa RD. Disisin baga pag media ka, ang put mo PIO. Iba pag ang taurong mo si RD, ang tataramon mo, ipinahayag ni regional director sila. Pero itong abot mo si Mano, ito kung babayan mo. Siguro niya si Police yan ng Mano Malubagos, sinaram ni RD. Si iba eh. Sinaram ni RD kay Mano. Si Mano, hindi na sa first hand info. Pero kung si RD ang naurong mo, sinaram ni regional director Mubig, isa sa rin kayo. Gusto ko ng boss mo. In fact, ito pang panong sa Arizona niya, ang ismo katong iso yan, ano ba ko sa RD? Pag sinabi ni RD, nakikita lang dyan kay Arizona Nelson. Tatarami ka. Yes, ma'am. Kalangapos lang ni General Tuloy na Bago, pero binanggit na ganito, ayaw mo pa rin nag-walk. Yan, ma'am. Nakalabas lang ni General Tuloy. Yan ang pinaka-enot na pinaka-maurang sa Kampula. Si Roy Navarro. Yan ang enot na nagtausakunin award dyan sa Kampo. Pero kami, dahil na nag-appear sa state, mag-awarding. Pero may big ako dyan. Pag-loud dyan sa big pa lang. In fact, napagkakawa na naman dyan ng pulis. Naglalaw na sige sa sa po. Sir, sige ba? Pero, kana officer na sila ngayon, mga senior ko na, ay, ito po, pulis ko, ay, sinasalbo kita nun na. Hindi, ito pa nagapos eh. Tanong ko pa mga so, seryo mo na po. Diba? So, I mean, kunya, sa PNP, medyo kasi pinag-distance dito at sa galing yung sa dito. At ngayon, very, ano ba yan? Gusto niyo may kanapag sa dito, ano? Yung iba mo niya, ito dapat, medyo para ba nga, ano ba pinanggit ka nila bigay, ako magkaiwan ang media sa kapulis, magkatulong. Diba, iba, pag ikaw mo maso, nag-iipinar din dyan sa kampo. Diba? Kasi may pagpagitong sa dito press, sila, biyaon sa mga pulis. Padaklan na niya, man duman. O, diba? So, siguro, ipaluhan natin ng bara. Ako nagpusuko ako 99%. Warang data privacy violation sa Blatter. Imposible sa Blatter. Ano ba na mga importante dyan na violation? Ilan po dyan sa Blatter? Ano po niya? Diba? Ipakali, ang duwang pulis sa police station, may mga duwang record yan. May sarong for aging, may sarong for personal use only. Pag hindi kumuha na invest, R7, R3, R2, pa mo yan. Ikaw ako dyan, nandito ko sa Pampona, dahil paaram kan PIO, sa kakanarga, ito natin sila sa bilog na bilog rin. Dahil ko napagpagdito ng karan. Return na yan. So, ang media first po ng usapan so, ay sa atin, nagkakaroon ko yan. Kasuloy lang ko. Abi, may ganitong incident eh. Saka naman, napupurado, si Bungko na doon sa report. Hindi ko alam yan. The other day, in-report na ganito, the other day, lalabas ko, yan lang. Bakit na po ano yun? Hindi ko siya lang. O, yan yun, nagkakapusap niya. Ang nagbibit na ng info, is yung R7. First and info, siya nagkasapa. So, I mean, yun yan, medyo hindi ko karoon may problema ang policy ng PNP. Dapat i-revisit nila, may mga lawyers ba ng PNP, ikaw man lawyer sa media, siguro mag-meet halfway, hindi ka araw kayo nila. Para Blatter, ikaw kakait mo. In-fact naman sa picture ni Colonel Kalubaki sa group chat pa dahil. Kasi sino naman, hindi pwedeng bangiton ang when, where, what, ay, ang pwede ng media. Dapat
pulis in 1824 kung mag-report pa sa radyo, ano sa dyaryo. Eh kung meron pa kung ito na isayan na nilakbasan, pag-pinakbasan sa ilang uniform, kung yan isang media. Ang kapag-kaya sa media, salman na bareta, katugan pag-ilamig, ikaw na yung nangyayari incident din ba sa barangay na, anong barangay? Kumang-tumay harin niya sa power, harin sa sitro, ang bihirang buhay. Di ba? Dapat specific ka. Hindi pwede yun. Kasi nga, hindi pwede. Kaya ito na yung problema naman. So, may nailigay ako naman sa mga chat group, o banggit, na medyo, ano po, ano yung direct na sa mga source of information. Because, anong simple police, pag ako ba ito nga, binanggit ko, so si Opik, ilang mo na ni Angelo Palmones, sa DSRA, dapat mag-fight yun. Because, ano po, paano niya na po ang number ko? Sige, nagtokan number ko. Ang bihirang buhay, hindi ka na magapot kayo. Kung magsimbag ka na lang, kaya po. Diba? So, salamat sabi. Good morning. John Nelson, so yan ano, si Sir Melvin Masadot, siya po ang para sa mga opisyal, ano po. Ako si Melvin Masadot, dati ako president ng Kabagaling Philippine Press Corps, dati na ako president ng 1980 Philippine Having Press Corps. Sa PNP, ganyan tarap na kita sumaro sa nangyari sa kampong ini, hindi wala ang kagandaan sa Philippine National Police para sa mga members ng media. Kasi kung sasabi sa PNP, gamitin nito ang media. Gamitin nito kami. Gamitin nito ang media sa pangalaman pagtao ng tamang na impormasyon. Gamitin nito ang media sa pagtao ng mga napapanahon na impormasyon. Gamitin nito kami, ang media. Gamitin nito ang samuyang organisasyon sa pagtao ng tama, napapanahon, at kapakipakinabangan na impormasyon. Kami sa sektor ng media, bukas na maging tulay sa pagpaabot ng sinasabi ng tama, napapanahon, totoo, at kapakipakinabangan na impormasyon. Nagtutukod kami na ang sarong komunidad na bastante tama, napapanahon, totoo, at kapakipakinabangan na impormasyon, mas sakul ang paikokontribute sa katuyan. Sabi ang kaya, a well-informed community is an empowered community. Yan lang, maraming nakakagin. Okay, salamat. Sunod sabi ang official naman dito sa Slack, si Michael Dumay Ausyan ng Philippine Billy Guardian. May nakasabit na tugang naman sa industriya. Ako sabi si Michael Ausyan, correspondent po ang Philippine Billy Guardian, and at the same time, stringer kang GMA7 National. Actually, namumundot tabi ako sa nangyari sa kayang kuligan na si Jose Rizal. Kaya sa itabi na establish tulang sa issue, so essence pa na public or police community revision. Diba? Kung baga sa we've been partners with the PNP, pero very ginalawa, very, we are not having this good relationship. Diba? Ang punto po dito, pag sa being refer na dito sa broadcaster, kung ano pa man yun, mas naglaraan ng media, it will for the public. They could sabi, aram ang bilog na detalye naman sa pero the way I see it, very bako pa man tayo contributed to information na dapat namin ibuga sa tuyang police na sila sa Anyway, ang sa kuya lang naman sabi, sana isa magkirari tayo so respect, di ba, sa lambang paro at to the Philippine National Police. And at the same time, susunod yung mga media practitioners. Anong essence sabi ng sabing for state? Di ba? Media practitioners. Basta sa kuya, sana sabi,
Ay sabi sa mag-iraray, mabilang sa mag-iraray, so sa ito yung pigason na rapport, di ba? Na sana maging okay tabi, iraray, ang media, at the same time, ang PMP. Yun lang ang kami talaga. So naglagi si Dino Lopez ang Manila Bulletin. Pero tira mo na yun. Sorry po, sa Manila Bulletin. Actually, na rin po kami kalbay kasi ba ako, no? The issue about of leadership. I was informed last Friday di nagdato sa Baguio. Sa Baguio. Actually, ang PIO ng PRO5, abit bahay ko. So, nagkaraan kayo patuloy she was informed may nangyaring araw ka to. So, may pangipangarago muna because sabi ko, hindi ko pa aram si film na pangyayari. But she told me na nagtugod ng Paristan. Sabi ko kakaiba because for the first time na nasa radyo kita before, bago ako naglaw sa film, nung yan lang hindi nangyari, na nag-feeling ka lang sa blotter, na-arrest ka. So, the next day, siguro, ay muna siya yung interview ni Congressman Palmones, yan, diba sa radyo natin national, medyo iba siya naging pangahayag kahit kung interview si production manager ng radyo natin sa Iriga, iba si statement and iba rin sinalagot ko sa PIO. So, sabi ko, ano nangyari? And then, nabasa ko din yung press release ng PRO5 and somewhat, kasi ako tuturo ako sa BU, sa College of Arts and Letters Journalism. So, sabi ko sa mga basic din namin, kung ano magiging, kapag na hindi siya magiging threat, as a practitioner, nakakapag ko ng kombinasyon siya kung ano magiging opinion mo about this thing. Which is, sinasabi na itong libro na to, itong book na to, itong record na to, is public document. And anyone can access to that. Pwede mag-request. Pero, harap pa lang dati, pwede kitang bakulong. Okay. So, nabasa ko yung press ko, o press release, so maya kasi tigilin yan, word by word. I can say that, sabihin ka ng, so conclusive yung kanilang press release. Now, with it, sinabi ni Mike Dubago, so pangyayari is not yet na-consider. Hindi paano nagkaroon ng violation na hindi na walang decision ng korte. Okay. So, I came here to support because karoon sa mga gusto ko mangyari, itong magkaigonting kalinawan, both sides, both parties, magkaiintindihan kita hanggang sa isa lang, hanggang sa imasin. So, I am a member of the PRO5 Transport and meron pang advisory council na member ako, both PNP, PIBG, and the regional Mobile Group. So, I decided na mag-resign ako because they want fair. Patas lang tayo. So, kung ganun gusto nila, patas, and patas nila. Because joining such organization, tingin ko, binabahinggit din natin yung rights natin as citizens. Sa ethics natin, diba, kahit pa paano merong favoritism sa partner. So, maging fair lang tayo. Tapo. Thank you. Thank you.
Okay. So, pero no meron tabi, dapat sa mga official mga kan dito sa sila. Tabi, sir, meron meron, union auditor kan dito sa sila. Taga-audit. Thank you, Roel Enot. Pinapasalamatan ta ka. Inuumaw ta ka. Muli ka na sa imong inisyatibo bilang presidente. Yan ang talaga dapat ang trabaho ng presidente na maging leader. Ano man na organization na sa imong representa. So, ang Bicol First Club, yung mga organization may mga local chapter at DCC, may chapter sa Camnorte, Masbate, Sorsogon, Katandaan, at Indalpay. Kamus po sila all-out support dito sa Kalakawan. Bueno, ako po si Ron Enon ng OKNN and BBM-TV5. Ano ba yung balance natin? Yan. Nag-program ako 7 to 10 being pagkano, every day. Bueno, ang kamuyan pagsasabi ng LIBI, kung ang PNP equaling palinindugan, pagdaling stand naging aksyon ng sendang kaibanan. Kami po sa Bicol First Club, sabon ang KDP, sa Medical Manokan KDP, gusto man magparinig ng stand o paninindugan man sa pangyayaring ini. Sa totoo lang, first time ini na magkaigwakan feeling na pagkakataon. Garo nga ng pagkakaiti, kung garo third case, maluwang ini. Kaya gabos kita naliba ko galing Data Privacy Act. Pero malinawan po sa mga paliwanag kan mga abogado, si Attorney Macboy Tansopa, yaw man si Attorney Sidera, pagpun ang KDP National mismo may paluwag statement po sa Data Privacy Act, dahil man actually talaga sakot ang media. Pero dahil man siya pwedeng at in abuso yan, poder na yan, kaya may responsibilidad manggari ang media sa tamang pagpresentar kang parita. So may obligasyon ba ng individual na taga-media kung hindi ka medyo nag-apo, mapasalat, hindi ka man kagawa, talapol ba galing mga lay na pwedeng ikaw sa personal. Down din ang title level, tapos mismo ang level. Kaya sa pagkakataon nyo, kami po naninindugan ka na. Una, nag-anong din ka muna, nag-anong dito kami sa Facebook Live. Kami naninindugan ka na. Tanganin dahil kami apusohon. Kung dahil kami mag-expanding din, ito pangalawa din kang iba, nagkaroon na kita imagine ang mag-iugan ninyo, kung dahil ka nagbayo ka ng data, ang suspect si Jando, ang victim si Jando, sinagsuway si Jando, mag-spirit sana din, mga Jando winning. Kaya, ipipilo niya. Kaya kami, nag-send sa mga istasyon ng police, pang-upag-malcase. Magtrabaho. Ang mga reporter na nagkadyan, tapos tubo man yan sa mga superior ng stasyon. Kapag meron yan magdyan, baka may linuwan yan na abuso. Kaya, sa hayupot na pagtalam, magkaigwan din kang respeto. Kami ang respetado may kamo, mga pulis. Dapat ibalik man yan. Sa gusto kung ano man yung mga considerations, itao man din doon. Sa kami may mga considerations ng kamo. Sa may mga pulis, mga sala, yung may mga ikinagawa mang kitang considerations, lalo na unang mga sala, mga mahintong sanahan. Kaya, kung inibangay ko sa nini, nagkaigwan yung considerations, puta na dahil nakita na kapit sa punto nini, nakita kay Ponta pang gamiton ang broadcast, kagalit na nag-ipaabot ng samoyan. Thank you very much.
magalit yan. Sige po, baka may mga kaputan sabi sa kailan na mga anak buhay. Hindi sabi na po, Richard, Joe, hindi ka po sabi. Okay? Isunod ko lang. Ni Police Lieutenant Colonel Philip pinagpilit na sa CPI Legacy Police Station. Pinagkalidahan sa outline marking OIC niyan, si Police Major Davis Nicolam Napoli. Yun na po ang bagong OIC Police. Yan. Okay na ako po sa mga. Announce yun sila. Siguro po, kayo po kami sarong grupo na pwede yung manandag talaga i-represent ang interest ng people isa sa sektor ng PNP. Hindi ko alam kung anong grupo yan, pero pagigilin ko muna ng sektor nag-iisan para sa kalapatan ng mga media. Siguro tukawan mismo ka PNP sa kakal-media. Kasi sa question sa lang mo yan, magpupagabos sa taga-media, kabali yan sa group chat, kung sa inatupo ang balita ang mga taga-media. Yung sabi sa group chat personal, na kung sa'yo pwede ka makakuha ng balita, na pag binareta mo yan, bakit mong para sa imo, para aliliyaho ng polis. Bakit gabos na reporter na yan? Iba yung separate na GC, nanyawan itong mga media naman na, ano ba, mayo man naman sa official na GC. Diyan pa sa pag-isip ka na, ano kasi ibang media na doon na outas? Na kung dahil pa sila tawal kasi si mga nasa GC, is na makakuha ka ng bareta. Walit pa, pag binareta ka nila, sa tagmino ng luhiyata, pag nagbareta ka rin pabon sa ila, 1 year na agad, inaalinuyat ang polis. Ito tayo na nagbabareta ka sa tungkol sa polis, kung paano naging herwe ang polis, nilapot na ang kriminal, naging bayari ang polis, inaalinuyat ang polis. Hindi ka na makapasay na rin, ito pa kang trato na inclusive, nag-abuse kita pwede. Minsan, may isip mo pa, naglaro ang gasindan mga media lang na paborito, gasindan media na naging na paborito. Gano'n kayo na, nalulungan na itong aspetong, ang polis na may kaipon sa media, kitang media, makikita ang kaipon sa polis. Dahil kita nakakabareta maghapon, tumayong polis ito. Kaya pang mabilog ang bilog na maghapon na magbareta na mayong polis news. So, kapag may balik ka itong kontos na, ang polis na may kaipon sa media, pag kita kaipon sa polis. Kung dahil tayo balik ang polis in 1 week, sintang maluwag sumayang na ang polis. And then, matatapos pang bilis ng programa for a week, na nakapagbareta ka na. Wala yung rin, pagtukawan yung ganarin ng PNP, mas may maipaibig na sila ang importance ng media, na kaituhan ng kanila. Kung tayo na kita kaituhan, ano kasi hindi ka pa-picture na kunyari i-interview para maiba-diba sa mga submitted ng documentation. So, kaituhan nila ka sa agent. Kaituhan pa lang ito kami, bakit dahil may masyadong nararamdaman. So siguro ito kawan, congrats po sa grupo kang press call, kami mismo talaga nagtitindo. Siguro, ining mga argay grupo, with the regional na siguro, tambay na kayo sa baba, magturo ko siguro, hanapan po ng solusyon nila. Kasi at the end of the day, ang important lagi crisis ng tao na ma-inform din sila kung ano nangyayari sa tuyong COVID. Salamat. Okay, thank you, Tati Richard Silio. Welcome natin kay Station Manager Roel Pinyan. PG Makiting at Station Manager ng ITF, Pong Biganos. So, unyan po, kaya naman siguro kamo kapag sa pagkakapsan, sige, bago kita magtapos na katuyan na pag-conference. Nagabos sabi na mga arkay na nangyari, nakakaroon kita ating sa part man sa ina, nakanood na po sila, yung kita nakanood po. So, kita po sa part naman na nagkakaroon sa gobyerno at siguro mas magayong tukawan hindi from PFP, regional office, yung po kang People Press Club, kapisalan ng broadcast ng Pinas, NUGP, at iba pa po mga organization. Mas magayon po yun na alibawa ka naman ang irrigation. Siguro magtaunin pangalan ang mga station manager o ano pa man ang mga kung design ang yaon dyan nakasay sa mga
welcome sila, aralin lang na yaong tekniko dyan. So, ang istorya ni Joris Pahari, 10 taon na siya nag-cover sa PFDC. So, imposible man pong estado ka mga personahe ng PFD, yan po sa inyo. So, ini po normal naman na pagdadyan sa mga PFD kada mga report. So, yan po tayo ang mga reporter, kasi iba pa man, bago man po yan, papaluwag, pag-husgado. Yan po ang ikatawa ng po yung briefing ng kada station manager o isa man ng mga superior. Yan lang po yan, basta-basta na budget yan sa ano na tayo mapa. Pero po, ang base man po sa sinabi ni Juris Pari at ang tawag niya, siya po nagpara. Alagad, ang chief of police, may CCTV kaya tubig. Hindi kasi pinag-aulay, pinag-pasahan kung ano ang kaso na piling kausay. Ang makamundot lang talaga hindi sa tapos. O otro, natabangan lang daw ng police station, pinusapan. Ang po, pagkapusatan, dinara sa pagkaipuan imedical. So yan po, sabi ni Joey, habang nag-medical siya, nakapusat siya. Hanggang sa iligpit siya sa prosecutor's office, nakapusat po siya. At pinag-post sa Facebook ang sayat ng dalaw doon. So, bilang presidente naman po ang Bicol President. Talipod dahil kami nagtutuginan at abus po ng mga PNP sa Imperial Bicol. At Imperial pa po siya na pong mga enforcement agency ng PNP. Sa ang PNP po ang magayon, ang spitali na posibilidad, makatuwang pa posibilidad sa pagtawag ng seguridad, makatuwang pa posibilidad sa pagtawag ng informasyon at hindi pinapagod ng mga kuya sa publiko. So, sana maayos po ini at nakanon kita sa bagay po ini na dahil nabutaan kita na naman po pasarap kanina i-report at sa part man po ng tipo of politika ng Iriga, siyempre, pangalan niya naman po ang nakasanali politik. May pamilya naman po siya. So, sa part naman po talagang na naman magsusupok man. Sa part ng po ng Juris Paris, magsusupok man po. Pamilya niya. Nabulong po yung asa. Nagkatroma po siya. Muna nga po siya inalagan sa hospital Sudma sa Bangita. Nagtaas po sa iyang blood pressure. So, kita nasa pasalamat sa gabos ng mga opisyal ng People First Club, si Atty. Michael Maturi, sir. Salamat po sa pag-volunteer po na pagpapun mga informasyon at pag-urlayan ka po yung mga bagay nito. Sa mga opisyal po ng People First Club, Executive Vice President, Sir Peter Tisa, Hani Pasalpay, salamat. Ma'am Antoinette, Barto, Ibil Lara, Sir, salamat. Paul Santos, and si Rodon Menon. Sir, salamat. And Nini Lucy, and Michael Aushan. So, sa tapos po na iba ng mga chapter po sila po kagat ng binsya, talaga po sila namumundo po sa mga. So, closing po sa kabos, kumbaga, kung isaman, so, down duman nangyari. Kung ika, hindi bubol. So, sa part na, magulo. May tubig. Dapat po na para pulis ko natin ang pagbulig lalo na lang kaya na natin pa ang pagkaaral ko ang nagtanambangan ko siya versus parang na rin at ito ang pagkaaral so, kaya na.
kailangan po mga tumingin ang ano pong lugar. So, nag-amin po si Joseph Antichel, ang secretary for Organization Business Group. Next week, may isa sa para kanya, pag-aabot niyo po ang nangyari sa tulo. Salamat po sa tunod. Hello. Thank you po. Hello. Hello. Pero kung ito may ugang nito nila sa usupi, kami po nagtitigil sa itong subukan para at may bata na po. May nagpapaupo. Salamat po. Okay. Karandang Philip, hello. Hello. Okay, wala akong nadadangog. Anyway, yan na po. Tapos na po si ginibong press conference and pahayag kan mga opisyales kan Bicol Press Club and syempre ang pinakamayor na bisita si Attorney Marpuri na taga Syudad po kan Iriga. So siguro yan muna and digdita na tatapuson ang satuya pong informasyon tamang-tama. Tapos naman talaga. So picture taking naman sa mga kabali kanipong press con ngon na paggaldaw. So from my location niya, naman digdi si Diggs Martinez nakasunod. And ang iba pa ng mga media na late na nagabot pero nakantabay ta ini po live sa Bicol Press Club. Di kan digdi sa location. Glenn Tagliaris reporting. Salamat Ate Glenn, halik dyan sa Syudad Canaga in connection kan pinagsagibong press conference kan Bicol Press Club saka kan KBP Camarinesor chapter. Manunungod duman sa nangyari ki Joris Paharis. Sa pangaran po kan sinambit ng press conference pansamantala na kitang namamaram digdi sa programang Bicol Connection. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Tony Matic Saison, sa transmitter si Bert Cabrillas, yaon man si Apa, si Ma'am Kyle Riago Ligacion, siyempre si Chingsi, si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena sa pangaran ni Karondang Joey. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daisawang pagantabay. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon.
All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sama tayo, mag-aliwings na dito. Kapamilya man o kapuso yan, kapatid at kaibigan. Sa Intersac ay panalo. Sama tayo, Indoys. Indoys. Salo-salo ang saya pag nag-aniwis ka na at kasama mo sa mesa ay yung mahahalaga. Halakhakan at kwentuhan ng magahan ng hapunan. Kompleto na ang araw, di ka mapapabayaan. A tasty
food is what you deserve. Indoy This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: customs brokerage, tariff consultancy, tracking, domestic and international freight forwarder, non-vessel operating common carry. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UMS, and general academic strength. They also offer technical, vocational and livelihood, information and communications technology, ICT with specialization in computer system servicing, home economics with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron din Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolayo.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be mathematicians. Be champions. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sierra Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sierra Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1,
Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, Transcript of Records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8